guys, good evening. Magluluto ako ng guys, bilo-bilo. So gayahin natin tong instruction nandito. Meron akong sarap Pinoy na Ang laman nito is glutinous rice at saka coconut milk powder. Yan. So, yan na. Hinanda ko na yung yung glutinous, nilagyan ko na ng tubig. Bibilugin ko na lang siya. At mayroon na rin akong coconut milk, saging, at kamote. At mayroon tayong tapioca at langka. Yan. So, bibilugin ko lang to guys. Tapusin ko lang tong glutinous. Bilugin ko lang lahat, okay? Ayan guys, mayroon tayong 1 cup sugar. At yung glutinous, ayan, bilog ko na siya. So, ready na natin tong lutuin. Pwede na. Mayroon na akong hinanda doon na 4 na basong tubig. Cup na water, 4 cups. Ayan guys, lalagay ko yung 1 cup na sugar. Antayin natin siyang kumulo. Okay? Ayan, kumukulo na siya. Lalagay na natin yung kamote. At ang sago. Pakukuluin natin siya ulit. At mahinang apoy lang ang ating apoy. Ayan guys, kumulo na siya. Ilalagay ko na yung galapong. Dumikit pa. Then, ang saging. At ang langka. Yan. So, ayan guys, kumukulo na siya. At ilalagay ko na yung gata. Nantayin lang natin siyang kumulo ulit. Tcharan guys! Luto na ang aking bilo-bilo. Kainan na! Let's eat guys. Guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, ang aking luto, paki-like at mag-comment na lang kayo para mabalikan ko kayo, at huwag po ka natin kalimutan mag-subscribe at pakikalambang na rin ang kampana para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng video. So, that's it for tonight. God bless everyone. Thank you guys. Bye!